Sa mga friends natin dyan na naghahanap ng practical and functional bungalow, meron nga dito sa VF Resort Village, Las Piñas na may lot area na 201 square meters at ang floor area about 180 square meters at facing isang orientation or morning sun. Kaya swerte daw. Kaya samahan niyo na ako at mag-house tour na tayo. Let's go! Si Eva, ang inyong real estate broker friend, sasama sa inyo maghanap ng magagandang bahay na pwede nyo lang lipatan. Kagaya nga nitong bungalow, ito ang kanyang vehicle carport na fully covered hanggang dito kaya hindi mababasa ang SUV or van. At ito na yung ating porch or ating main door. Bago ko ipakita yung interior, syempre request ko rin na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines para updated ka lagi sa mga videos na magagandang bahay. Tsaka tayo! And welcome to your modern bungalow. At pagpasok natin ng main door, meron na kagad ditong door. And this can be your master bedroom. Natin. Ayan, medyo malaking space natin. Pwede ka magagigita ng yung king-size bed, mataas ang ceiling na yung master bedroom, at maganda yung kanyang tube ceiling na pati yung design ng mga woods. At meron pang ventilation kasi meron ganitong sliding door na may screens. Double na ito, assurable ito kasi para maliwanag at syempre meron kang hangin na mapasok sa yung master bedroom. At meron siyang walk-in closet. His and hers walk-in closet. Mga soft close naman ang yung cabinets at meron syempre itong bathroom. Ang ganda naman yung design ng mga tiles. Tapos meron ka pang double shower. Syempre may provision na rito for water heater at may bidet na ang iyong water closet. Meron ka pang medicine cabinet. Labas tayo. At ito na ang combined living and dining area with the chandelier. Cute din yung design ng ceiling mo dito. Meron namang total of 4 bedrooms, including the maid's room. At ito na yung next room natin. Open na siya. Let's see. Also, high ceiling. May mga lighting fixtures na. At ito rin, meron ka lang ditong screen, merong mga sliding door. Tapos ang maganda, itong bungalow na to, napakadali niya lang i-maintain kasi nakatiles sa yung paligid dahil sa labas. Ito meron kang soft looks cabinet. Meron ka rin dito pwedeng double na siya as your study area or your vanity. At ang bathroom nito, ang lapit lang. Ito na siya. So double na rin siya as your powder room, pero full bath siya kasi meron siyang shower. Double shower, high ceiling, meron na tayo siyang window, merong bidet, ang yung water closet, tapos lahat meron ng medicine cabinet. Another room. Itong bungalow na to, bagay ko kung meron kayong mga kasamang senior, ayaw mo ng second floor, o kaya may mga toddlers siya maliliit, ayaw mo rin silang maakit ng hagdan kasi baka mahulog. Kaya maganda talaga yung bungalow. And this is your master bedroom. Or pwedeng yung isa yung master bedroom, pili ka na lang kasi medyo mahaba ang room na ito. Parang tingin ko mas malaki siya. So up to you to choose whether you choose the first room na master bedroom or ito. Pero kung ako gusto ito to. Kasi ang laki niya, tapos pag nag-ceiling treatment niya, kasi ito, walang walk-in closet. Ito lang talaga yung closet. Pero okay lang din naman. Mas meron din siyang unang bedroom. Kaya pwede rin talaga siyang maging master bedroom. Pero yung size naman ng bedroom, kasi kapareho na yung unang bedroom niya natin. Maganda rin yung open layout. Kitang-kita mo yung ganap sa buong bahay. Kasi andyan yung living, tapos ito yung dining area. Itong dining naman, actually ito kahit mga 6 to 8 seater dining set. Tapos meron ka dito screen, sliding door. Actually, ang purpose na lang talaga itong sliding door na to is for your ventilation and for additional lighting para sa inyong house. Kaya naglagay na lang sila dito ng
accent wall. O, di ba, pag nakabukas ko ang hangin, nararamdaman ko. So, screen lang, tapos ang pasok na yung natural air, ang maaliwalas ba sa iyong house. At ito din kitchen. Pwede ka magalili ka na hanggang 2 high chair, parang meron kang bar, red countertop, white. And this is your regular chic kitchen. Maganda rin yung design. Mga soft close cabinets, yung mga cupboards mo. Tapos meron ka ng higher brand na range hood. Tapos meron ka rin Hyundai na cooktop. Yan natin yung mga kung soft close nila. Soft close naman lahat ng iyong mga cabinets and cupboards. Ito, brand countertop din siya. Okay, yung ceiling niya, mataas din, maganda rin yung design. Tapos meron kang helper's room. So, paglabas ng room na to, another room that leads to the helper's room. Ito siya. At meron siya sariling bathroom, oh. Nice din. Cute nito. Ito na lang yung sink. What ba? Good. Ito na yung side of your house na talagang naka-tiles na, kaya ang dali ng i-maintain. Tapos meron tayong kataas na fence, kaya yung privacy, security mo dito is very good. Tapos kung nakikita mo yan, meron pang gate. Ito naman yung access para dun sa first bedroom. Tapos ito yung second bedroom. At pasok na ulit tayo. At meron pang isang door doon. At yun na nga yung daily kitchen or utility area. Yan, may mga countertop ka dito. Pwede mo rin siyang double dash or laundry space. Meron ka bang area dito na pwede mong paglutuan. Kung searchers na gusto mo bang yung future bungalow, i-guess tawagan mo na ako para mapag-schedule na tayo ng viewing. At request mo naman na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines, at I will see you on the next video.